Ay, hindi man. Hindi yan madurog. Malalim eh. Good morning po. Today, akit po kami ng bundok at maghuhukay ng karot. Karot. Kami maghuhukay ng karot. Karot. Or sa Tagalog ay Nami. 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 Nami ng digay. Nami. First time namin gawing magkarot or nami. Medyo mahaba yung process ng paggawa ng ano bago siya kainin. Kailan pang ibabad? Yes, kailangan pa natin siyang ibabad ng ilang araw, Bante? Isang araw? Kukuhanin natin. Tulong araw. Isang araw. Tulala siya kasi wala yung kanyang BFF. Ayan. Ayan, makakasama natin ngayon ang Team Kadugyots, Kadogs. Ayan, sinamahan nila kami kumuha ng karot. Kulang yung lalaki namin. Tara guys, let's go! Ito yung halaman na ano, umal ka nito na. Ano yan? Ano nga yan? Ito oh. Kakapal, ang ganda na oh. Meron pa dito. Ito, karot oh. Ano, di ba karot oh? Ito rin ang karot din. Ante pero may bilok man. Baka wala pang laman. Sobre pa mo karot eh. Ano kailangan may gusto? Ito oh. Grabe yung tinik niya oh. Kuya, wala nito oh. May laman na to? Wala pa? Ay, ano to? Yung ano yan? Sa puno. Ang dumi na, hindi mo pa. Ay, yung sa inusukan natin kanina. Anay kulong. May bangin dito oh. Lalim nga. May awang pa na dito. Ano mga puno? Kalilit man. Na, dos-dos ka lang dyan. Doon daw meron. Guys, dito guys. Follow me. Baka hindi. Saan may lunsong? Ano, meron? Nagbatik na oh. Ala, kunong ko ng sa kanal. Pagka ibabati nagpasta yung bago. Masaraw kasi ginawakay ng mga mangyan. Ayun, yun daw. Ay, nalito ka doon. Balin na. Yung lutong mo doon, malaki eh. So, pwede itong mga tuwi kaya lang malit eh. Ayun oh, pwede na yun. Diba doon sa mababati na pamayor na? Binagat na. Pamayor na sa atin. Open mo sato. Pamayor. Ay, sasaw ko.
Pero masarap tong ganito, dilaw. Yan o. Dilaw siya guys. Parang malagkit. Pangu ko na takas ng malaki. Saan ko kaya ka doon? Mukhang marami nang nakuha ang kadugyot ah. Nagdaan ako may sako dahan. Wala, madi yung bagbaga. Naggalas kayo. Nagbabasit ma, dyan na alam eh. Wala, nagadatoy na eh. Ito po, lakay naman ko. Ito oh, mataba kasi yung puno niya. Yan. Pag ganyan mataba yung puno, maliit yung bunga. Ang laman. Laman? Kulang laman? Aray. Yan o, baka meron yan. Nakadalawang sako na kayo. May gulo ka, tay? Tay? Okay na mo. Ay na. Hawakan yung puno niya. Huwag mong hawakan yung Ito, tanggalin mo na kasi oh. Hinawakan ko man. Hindi, oh, meron daw dito. Magwag mo lang kasi yan yung puno niyang sana. Yung puno niyang wala, makati pala. Dami pala dito. Kaya nga. Doon sa... Ito na ba si Ay? Ito yun oh, sa baba. Hindi. Baba ka pa. Palalay. Batin sana kung kuan eh. Tanggal mo yung mga lupa-lupa, mabigat. Parang singkamis eh. Singkamis. Hindi ka may ba? Mabi kayo, isa-usa oh. Saan ba dyan makape? Ayan na, bilog oh. Ganda. Ngarab-ngabad man dyan. Tagatin mo nga dyan. Ka na. Yaw. Dua magagtala ni Kuya Ulan na, dua-dua. Ay ba kayo mahala na? Pero ka mo. Doon papananyaw. Ang galing kayo na doon. Ito hindi na pwede to? Isang puno lang yan na. Hindi pala like. Isang puno. Kahit maliliit na puno? At pinag-blame po on. Liit yan na. Ito, mas malalaki siya sa amin mo. Paano na ko yun? Dahil mga pipig kayo sa ay talaga nga pinag-kukok yun. Sinon. Alam mo? Maramot. Ay, siya nga. Karda. Kunti yan ay. Kunti yan eh. Kantiligaya no? Kunti yan ay. Dapat tayo mga pugi. Hindi kantiligaya o mahaba-haba. Kantiligaya puti na eh. Oh, ano tayo guys? Sa akin yan? Ano? Meron pa yan? Eh no, baka meron yan. Nakuha man din siya. Yan o, malaki nga din eh. Ganon, malaki. Nagkalat ang nami dito eh. Ang galing naman no. Ba't ginahiwa ko siya ay? Uwe, para ano? Hindi, sayang masigot na yung kasama niya. Yes. Balakan lang yun. Buko sarap ngab-ngabi na eh. No? Parang yung malimbang mangga. Guys, Makati to. Tikman mo nga. Sarap po daw mangga. Kaya nga. Malutong. Dito na daw tayo nila. Kasi magdala nitong dilaw. Oy, mga dalalek. Marami pa siya, oh, maraming mga ano, maraming mga Maliit maliliit. Tsaka yung mga naiwan na yan, umaga, ano pa yan, tubo pa yan. Mabilis mabuhay yan. Tayong, baba tayong. Meron dyan, Jay? Ito, pao.
Dami siguro bas eh. Limit lang siguro. Be. At bubungkalin natin. Ano ba to? Kulang kayo ah. Wala si Kasi ko rin yung laman na eh. Adog. Si Dandan wala ata. Bundaw sila. Saan daw ata na ulo? Yun. May laman na rin. May laman na rin. Hindi kunti. Pwede na eh. Oh, hindi makapuno-puno tayo. Balatan sa asukan. Namangga ka. Hindi naman siguro makailo to. Masabi lang nilang makailo pero hindi. Makate. Try mo nga antay. Ay, sasantay. Makati pagkabalat lang. Ayun pa oh. Do patata. Ano? Kaya ang maluto kung malalagay pa. Tulong pala sila sa pagkabalat. Kanin. Kanay? Dua? Nabigat namin nagkakaya. Sabi ko pagkaan. Hindi sila nagpumbukan. Isa mo linisan dapat sa ito ilog sa manos linisan to. Ya sa manos na. Diyan oh, pwede dyan no, sa kulay. Oo, tugasan pa lang. Marami kayo gagada na. Marami din ba kami mag... Hindi kayo hindi nagpo. Na, sayang. Okay. Yung pa isa. Yung pa isa nod. Laki oh. Yan na, naglabas na ng gulok si Bintamblay. Oh. Binablay. Kalaan to. Kaya? Ugat. Binablay. Laki. Yan po. Doon sa kabila. Dito. Hindi lang sila naglayo. Tayo nakarating pa doon. Laman. Gabi eh. Tingnan. Baratan lang natin na. Laki pa lang ginawasiwasan natin. Oh, kalaki to. Ito, Blay, isa pa. Dalawang puno. Yan po, may isa pa no. Isa likuran mo. Ba't ito ang kulay puti? Hindi pa siya maniba? Ibang brand yan. Dilaw yan. Ibang variety? Oo, ibang variety. Bukit, dilaw yan. Ah, Parang kamuting kahoy. baka yung maniba, yun yung pwede na. Yung madilaw. Meron talaga siyang ano. Ganyan talaga. Magkaiba talagang kulay niya. Lalo May puti at dilaw. Oo, puti at dilaw. Kasi yung kanina eh, sobrang dilaw na. Pinakahalo niya yung puti. Parang kamuting kahoy. Malakit din sabi nila. Parang sa kamuting kahoy pala, guys. May dilaw, may puti. Dalawang klase rin pala siya. Yes. Buti na lang kasama natin ang kabigyaw. Kayo. Agito iti surasur ka. Surasur nga malamo. Nay. Cut. Ano pa? Ito yung ano. Ha? Pin. May igad laki dyan. Igad. Buo pa ng igad. Kahoy dyan, Garo. Kaganda nga yan, gadgadin ino. Ito yan. Ito yung maliliit? Hindi daw. Oh. Tanggal na yan. Eh, nakay ko guys. Ito na daw.
Ayan ako malaki. Sige mo, tagil daw. Panglaga, oh. Panglaga? May kamuti kaya, oh. May ugat to. Hindi kayo gukusin, tagiling tatay mo damdama. Tapos kain, puro na tayo matataba. Taba na sa kanya. Nga po kaya ako nga muna. Makapati mata, di ka makakita. Puno siguro yung district. Meron na bang meron na bang nangyari na gano'n? Laki. Ikaw na po. Try nyo nga yung isa sa inyo. Oh, dami. Mag-experiment. Kung talagang nakakahilo, Makailos siya pag ginababad? makati ba? Kung sinong, wala pa man yata nakatihan yan. Sabi lang yata nila makati. Ngayon pa lang po nag-try sa nod. Try nga daw ng Tiligaya. San Tiligaya, ipatry natin. Try niyo pero sagutin niyo yung hospital ko. Buti kung ma-hospital pa. Baka diretso na. Kalaki yan o, kabilog. Daan na dyan? Kiulan. Kiulan na ay. Ay, doon po ito ha. Yun. Ganto na sa baba. Laki. Ang kanto nga ate. Yan, try na yan. Yun o. Hindi ko nga din may sanali sa agutin pa yun eh. Doon tayo no? Tara, makadaan pa tayo dyan. Hello guys. Daliin na natin para makabawas naman sa bigat ng kanilang sack. Tara na, tama na yan. Madami na. Tagal naman tubig ah. Tagal yung ano na yan. Master. Dami o. Dami namin o. Bilad na. Ginaano pa kayo lagi yung paspol. Kaso lang mahirap bayuhin. Hugasan lang nila tapos ay bilad na nila. Ayan. Maggawa Kabango pa naman to pa nagadgad. Sarap gadga din to eh. Kaya Kabango. Ah, pala. Marami ka dyan. Ha? Hindi magdala. pababa na kami. Kalsada ta? Hindi, doon tayo sa simenteryo. So, try daw guys ni Kuya Billy maghukay. Hawakan yung ano niya. Kahit daw ang madali. Sige, hukayin mo. Ito na lang yata ng kanang Yan, napala na. Bulong na ang ating dala. Nawarak! Nagadayaw? Ay, daw kahoy daw lahat. Para hindi masyado ano. Alwatin lang yan. Para hindi masaktan. Parang hindi masaktan yan, nahiwa-hiwa na. Yan, yun siya. Yan, yun. Dali. Sige. Push! Walang aray-aray. Aray-aray, bawal mag-aray. Hey. Kaya yan. Magdakal tag-ima. Eh, pugiitan. Awan nakitan ah. Nag-video dyan sa likod mo. Sige na yan. O, pakita mo yung ngayon nakuha. Mame. Bola ng mangya. Bulan. Lagi ng laman. Wala na naman. Yung sana, tag isang bola lagi ng kalalaki. Ay no, kadilaw. Kasarap niya. Kasarap niya. Ah. Lagyan mo doon sa
Daw mangga eh. Dito lang. Kasarap talaga kainin. Masarap yan pag nalutlot na. Ito pa oh. Toilet. Oh. Ayaw kay Kuya Ulan na pakon mo yan ay. Pababa na ay. Daga na kuha. Kuya Ulan, kagaling. Para kagaling saan? May buhat siya sa sako? Kaya mo yung trailer mo doon. Bukasan natin dyan oh, sa manos. Oo, kami naman. Ayun, kaya apa na? Nakadaan mo doon. Select trailer. Hanggang prino? Hindi ka kabisado? Patayin mo lang? Kaya Auntie Ulib, patayin mo na. Kasi tulok na lang nila. Ang bukasan? Yan oh, kalaki oh. Dito ka na eh. Oo. Magulo ako daw. Oo eh. Magulo ka na di mamaya doon. Sa laki. Kami bilog man dito. Kaya nga. Isang dalawang piro. Kalalaki oh. Kalalaki ang bilog oh. Puti ito bleng. Yung sa akin puro dilaw. Naku ako. Dilaw to? May dilaw silang nakuha. Ay, may puti silang nakuha. Oo, yan, puti yan. Yung dalaw natin oh. Balay pa natin. Dilaw at sa inyo yan? Dami pa lang. Huwag mo rin nilayan yung kasama mo eh. Hindi na hila mo manggad. Pababa. Kaya nga. Lasan ng bagsak natin? Kalsada na? Hindi pa? Kasada na yan. Yung sa may ano? Lalala! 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 Bitawa ako na lang dala dyan. Naperde ni Bilibay. Napaglaos. Awan mo. Yung mga dala nila oh. Hirap kasi magbuta pag sa bundok. Ay, kala ko sa highway na. Yoo! Nakalabas kami ng longga. Mukha naman ang video. Uwe. Mukha daw siya. Hinilay naman kasi. Puro puti. Yung sa akin puro dilaw. Nakampat. Yung sarap. Dilaw. Nakaado tayo guys. Apat na saka? Oh. Ito yung ginaganon dito. Oh, mag-inom kayo tubig. Ayun o, tubig. Itampet. Butas. Butas ang sort. Mananahi si mama mo, hindi niya matahay. Okay, karga. Hanggang makargamin to. Yan guys, bale, hugasan muna natin siya para matanggal yung mga lupa-lupa. Guys, ano daw nila dito oh, ibagsak. Na! Lali? Parang tao lang. Ay, hindi man. Hindi yan maduro. Malalim eh. Malaglag yun sa lupong ko ha. Wakan mo ito. Hindi, tilig. Ay, tinamaan. Oh, masarap. Yan. Para lang matanggal yung mga tubig, yung mga lupa-lupa eh. Tara ngayon sa baba, hugasan natin. Magkano daan? Mabigat kasi kapag binuat-buat pa. Kaya binagsak na lang nila. Kaya pag dumulat ka na. Tama yung bata mo dyan. Pag dumulat yung puta mo na.
Ano, balat sa baryaw? Walang gulok. Ito, maganda maganda yung isa. Oh, ayan o, kalinis na. Asan niya yung pan para may pag-vlog mo? Hindi makatay? Diyan kayo sa pagdaan. Oo. Ito, mangga, matiba. Sarap to sausaw sa alamang. Daming alamang sa bahay. Ano na yan mo? Nanay niya. Ito? Ito? Purtukyap! Eh, dito o, para magtubo. Ang ganda sa'yo. Yan, balatan na rin. Para makain na. Mukbang daw natin ganito na. Hindi naluto eh. Nahamon ko nga sila eh. Ayaw man nila. Kapot man sila. Kailangan daw mauna sa tuligaya daw eh. Ah, ito o, mga puti. Ito o. Hindi, ginamoy-amoy mo man niya. Bango. Mamaya nakagat mo na yun ah. Napapakagat na nga. Kaya makita niyo na yung kagat na ito. Masarap mo guys pag hinalo sa kanin. Ganito yung ano namin dati pag wala ng bigas. Naranasan ko din yun. Papa nun, talagang isang karusa yung dala niyang ganito. Gusto ko yung mag-iwa nito eh. Yung ginapos. Yung ginaganon. Oo, kaganda. Sila ang tagahugas, sila naman ang taga-balat. Kamay na kayo natin ay. Bago na yung Gaya nung kuha na cake, balatan. tuman na. May pot ka doon. Ha? Pero lapat ng table maganda na. Pae? Pae? Paud! Paud! Gugutin ko sa iyo makunggan. Kasi niya kinakapan na ah. Yung kabas. Yung kabas. Bako lang nakaway. Ngayon lang ako nakakon na ginawa. Saan? Kayo di ba ante ang nag-ganyan-ganyan dati? Oo, pero hindi kami nag-hugas. Ganun na, lupa-lupa na ginabalatan. Hugasan mo.
Pagkatapos niyan guys, gagadgadin. Tapos ibababad sa tubig. May asin. Pag Tapos iba pa yung babad sa tumbler, ante. yan ay kaya. Tapos sa ilog, iba pa yan. Ayan ang puti, oh. Yung kay Auntie Ligaya ka din lang. Ayan ang puti. Gano'n pa daw? Gawin na guys ang mag-ina. Gawin mo kang magdarag. Pwede pa ba ito? Nagugutol kayo makong guys. Tansa nang tal-talag kayo may gatal-gatalan. Kunak mawan, hindi nga talaga. Patas niya. Magtaba yung kamay. Ano Jay? Kati Jay? Pala, yung kinakapita. Mong kamuting. Ba't kasi may gloves kayo kanina? Pinagtatanggal nyo? Namusan Tiligaya, o. Hindi niya nahawakan. Sa akin malulog niya. Para maganda. Para matanggal talaga yung kanya. Sarap bigi apoy mo nagkatal. Yun. Doon na siya, Juan. Kaya ka? Ilaw tayo doon, Nad? Kinapagkilawan niyo? Okay guys, bali hanggang dito na lang po. Abangan niyo po ang aming pag-prepare kung paano siya ibabad, paano siya hiwa-hiwain. Putulin muna namin dito guys. See you next episode. Thank you po. Bye po!